Nakatakdang itayo ang kauna-unahang 12-story public school building sa Pilipinas sa lungsod ng Cebu. Ito'y matapos ang groundbreaking ceremony nitong Huwebes na dinaluhan pa ng ilang top public officials ng DepEd at DPWH. Narito ang balita ni Eileen Navarro. Pinakauna sa Pilipinas ang 12-story medium-rise public school building na nakatakdang itayo sa Cebu City. Araw ng Huwebes, Enero 30, ay isinagawa ang groundbreaking ceremony sa Don Vicente Rama Memorial National High School sa Basak, San Nicolas, Cebu City. Ang nasabing aktibidad ay pingunahan mismo ni Cebu City South District Congressman Edo Rama na siyang nanguna sa pagsusulong upang mapunduhan ng gobyerno ang naturang proyekto. At least ako ang syudad sa Cebu, o permiro na proyekto sa tibok Pilipinas, usa sa mga permiro kay usa sa Bacoor. Pero kita may permiro groundbreak, kita may permiro na pagpay, ang nalipay kay ko ang Cebu City sa pinakauna ni sa syudad sa tibok Pilipinas. So at least ako na itong masigar ko na ang unang medium-rise school building sa tibok Pilipinas dali sa syudad sa Cebu. Dumalo sa naturang groundbreaking ceremony sina DepEd Secretary Sonny Angara, Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunuan, BBM Secretary Amihan F. Pangandaman at mga pangunahing lokal na opisyal ng DPWH at DepEd. Ayon kay Congressman Edo Rama, ang naturang development ay maikukonsiderang isang makasaysayang mahalagang yugto at isang pangmatagalang pamana para sa mga Cebuano. Sa buwan ng Marso, sisimulan na ang konstruksyon ng 12-story building na maglalaman ng 42 classrooms at 9 na workshop rooms na nakalaan lamang para sa mga junior at senior high school na mag-aaral sa Cebu City South District. Target itong matapos sa buwan ng Disyembre sa pamamagitan ng 24-hour construction shifting. Aabot sa 1,900 hanggang 2,000 na mga mag-aaral ang maaaring ma-accommodate sa isang shift at karagdagang 450 na mga mag-aaral ang makakagamit sa siyam na laboratories workshop rooms sa isang oras na klase sa science subject. Batay sa enrollment para sa taong 2023 to 2024, ang Don Vicente Rama Memorial National High School ay may 4,878 na naitalang bilang ng mga mag-aaral. At sa kasalukuyan, mayroong 4,490 na nag-aaral dito. Karamihan sa mga mag-aaral ay nagmumula sa Basak San Nicolas, Basak Pardo, Kiot Pardo, habang ang ilan ay nagmumula sa Barangay Poblasyon Pardo, Bulaco Pardo, Kinasangan, Punta Princesa at Mambaling. Ayon sa datos ng DepEd, ang Central Visayas ay kabilang sa mga rehiyon na may pinakamataas na kakulangan sa silid-aralan sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Eileen Navarro, SMNI News, Cebu.